Madam Asis. At this point, ladies and gentlemen, to give his message on behalf of the Sangguniang Panlalawigan members, let's give a big hand to Honorable Vice Governor Mark Ronald Lambino. Magandang umaga po sa lahat na mga kasama nating lingkod bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Bago po ang lahat, gusto ko lang po batiin ang ating gobernador, kasama po ang mga papasok po ng mga miyembro. Bago pong lingkod bayan natin dito sa probinsya, Governor Ramon Monmon Gico III. Kanina po, nabanggit na po ang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, pero may nalimutan pong dalawa. Banggitin ko na rin po ang ating Liga ng mga Barangay President, although she's on leave today, si Ma'am Jinky Saplan, at ang SK Federation President natin, si Board Member Jerome Espino. Siyempre, ang ating incoming po na Provincial Administrator, si former Vice Mayor Eli Patage, ang ating mga department heads. It's nice to see you all again after a few years na hindi po tayo nagkita dito sa flag ceremony dito po sa harap ng Kapitolyo, at lahat po ng mga miyembro ng mga lingkod bayan ng lalawigan ng Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. I am very honored na binigyan niyo po ako muli kasama po nating probinsya ng pagkakataon na ituloy-tuloy po yung ating pagsilbi dito sa probinsya. Natapos po yung 3 years ng 10th Sangguniang Panlalawigan na naging very eventful, very colorful, very creative na pagpapatakbo ng ika-10 Sangguniang Panlalawigan. Nitong darating po na Lunes, a week from now, we will be having our inaugural session of the 11th Sangguniang Panlalawigan with the new board members and the new voices of the different districts and the people of the province of Pangasinan. And I only have one assurance to our Pangasinenses and to all our public servants who are with us today. Ang trabaho po ng inyong mga lingkod ay tuloy-tuloy po nating gagawin para po sa lalawigan ng Pangasinan. We started the 10th Sangguniang Panlalawigan with a vision for change. Changing the perception, changing the perspective, changing the attitude of the Sangguniang Panlalawigan. The 11th Sangguniang Panlalawigan will continue that, but this time we will add a new foundation, and that will be to be the partner of progress for the province of Pangasinan. Kasama po ang Sangguniang Panlalawigan na tutulong na ibalik muli ang galing ng lalawigan ng Pangasinan tungo po sa hangarin natin na maging premier province muli dito sa ating bansa. Kasama po ang ating Gobernador Ramon Monmon Gico III. Asahan po ninyo ang 100% support ng buong Sangguniang Panlalawigan, kasama po ang mga Sangguniang Panlalawigan members, Governor Gico at mga kababayan natin sa lalawigan ng Pangasinan. Muli, masantos siya kabosan at si kayo namin na imbagabayat kada kayamin na po. Magandang umaga po, mabuhay ang lalawigan ng Pangasinan. Maraming salamat. Once again, let's give a big hand to Honorable Vice Governor Mark Ronald Lambino. Thank you, sir.